Ayun guys, pwede na itong hanguin. Luto na. Overcook na nga yata eh. Ano sa palagay nyo guys? Or hindi kayo mapalagay? Kakagutom, no? Alam na ang susunod na kabanata. Ha? Ayun guys, ito walang bagoong ito. Walang sitaw. Kasi wala akong mabiling bagoong. Tsaka kung may bagoong man dito, hindi yung talagang bagoong. Hindi talaga yung hipon. Hindi. Ibang klase. Ayun, magandang araw po sa inyong lahat. Muli, ang inyong lingkod si Boy Bicol. Boy Bicol na kalbo. Kaso hindi na pala kalbo. Ayun guys, magluluto ako ng masarap na gulay. Pero bago ko umpisa niyan, please do like, share, and subscribe my YouTube channel and press the notification bell para araw-araw po kayo updated sa aking mga video. Guys, ito ang aking mga ingredients. Ito na nga ang aking menu. Ingredients sa aking pinakbet. Yan, masarap na gulay. Kasi biyernes ngayon dito sa Saudi, walang pasok. Ito, meron tayong karne na nabili, kalahating kilo mahigit. Ayan, sibuyas, bawang, luya, ampalaya, ayun, yung kalabasa, may talong, may okra. Yan, magic sarap, baka naman. At saka ang asin. Yan, tamimi. Tamimi, baka naman. Sa mga Pilipinong nasa Tamimi, may glove shoutout po sa inyo lahat. Ayan guys, igigisa na natin itong karne na may taba-taba. Ayan, nakasamagoy. Lutuin. Pamantikain lang natin itong karne. Tuso na kayo guys, ha? Kasi wala eh. Simple lang gamit ko pag video. Ayan guys, brown na siya. Pwede na tayong maggisa ng sibuyas, bawang, luya, tsaka kamatis. Ayan guys, magigisa na tayo ng bawang. Ayan. Sama-sama na natin. Ayan. Sibuyas, bawang, tsaka luya. Nilagyan natin ng luya kasi may karne. Wala tayong wala tayong beef, karneng baboy, karneng baka mayroon. Ayan, lutuin lang natin yan. Ayan guys, hintayin natin maluto. Tapos, lagyan natin yung kamatis.
Guys, walang bagoong yan ha. Bagoong kasi dito hindi maganda. Bagoong alamang. Meron dito bagoong isda. Okay na siya guys. Luto na ang ating ginisa. Lagay na natin ito. Alam. May malaki pa pala. Palambutin lang natin ito. Palambutin natin. Next, lalagyan na natin itong ampalaya. At saka okra. Maluin lang natin para maluto. Tapos lagyan natin ng tubig. At isama na natin itong karne para sabay-sabay na yan. Dapat kanina pa nilagayan eh. Pag-isa. Ayan. Dami. Puno. Hindi ko pa inubos yung kalabasa na yan. Dalawa sana ng kalabasa yan eh. Kaso wala. Madami na. Ayan guys, pwede na itong hanguin. Luto na. Overcook na nga yata eh. Ano sa palagay nyo guys? Or hindi kayo mapalagay? Nakagutom no? Alam na ang susunod na kabanata. Ha? Ayan guys, ito walang bagoong ito. Walang sitaw. Kasi wala akong mabiling bagoong. Tsaka kung may bagoong man dito, hindi yung talagang bagoong, hindi talaga yung hipon, hindi, ibang klase. Tsaka wala akong mabiling sitaw dyan sa sa bilihan, kaya yan lang ang nakayanan. Pero okay na yan guys, at least ang mahalaga doon, masarap ulam natin. Alam niyo na susunod na kabanata ha? Ito na. Kakain na kami. Kasama ko pala si Kuya Leo. Yan ang gwapong taga-Almona. Ayan, kasama ko sa trabaho. Biyernes ngayon. Dumalaw siya. Parang makikain. Ganun talaga buhay. Ito guys. Kakain na tayo.
Samahan nyo kami guys, kumain. Ito, alat chamba. Sakto lang. Sarap guys, oh. Grabe. Kaso yung ano, yung tawag nito, yung okra, nakikipaglaban. Kulang yung nakuha ka. Matanda na. Hindi mapagpilian kasi naka-wrap na eh. Nakabalot na. Ano na ngayon sila ngayon? Mga kapos na ngayon. Dati, Bagong, dilis at saka ano, tawag nito sa amin, barurog. Sobrang sa tubig yung kanin. Ayun, shoutout nga po pala sa ating pinakamabait na admin, Boss Pinoy Biker Italy. Ayun, sa kanyang mahal na asawa, si Ma'am Kamahalin. Of course, Mr. Jonathan Sicondes. May galab shoutout po sa inyo. Ayun, si Secretary Enday ni Palaboy. Si Kuya Katropa 29. Si Idol Kasunoy. Idol Kapitan Dukis. Kuya Serwax. Kuya Eric Bungon, nag-love shoutout po sa inyo lahat. Kaya Lynn Rakatera, Manay, may galab shoutout. At sa pamilyang Amorin ng mga vloggers sa pangunguna ni Mikay Liit. Hi Bibela, shoutout sa'yo. Ayun. Kay Kamam Vlog. Kay Kuya Mikay. Kuya Mikay, may kalab shoutout. Ayun, sa pamilya ng aking kaibigan. Si Kuya Leo, may galab shoutout po, Ate Maribik at Joan at saka si Leo Jr. May galab shoutout po sa inyo. parang hindi ko panalasahan ah. Ha? Hindi ko panalasahan. Ibang klase talaga. Kulang sa panlasa. Yan guys, kulang daw sa panlasa. Kailangan ano ba? Siya na kayo guys ha, namumurubi na si Boy Bicol. Tita yung mga damit niya oh. Ganun pa talaga, walang pasok eh. Hindi daw niya nalasahan yung luto ko. Kumuha ulit. Ayun, kay Kuya Eric Bungon, may galap shoutout po. Of course, isa ko pang idol na napakabait, very supportive. Idol Kaitlog. Kuya Bin TV, Manoy Talakbay, Canada, may galap shoutout po. Ingat ka dyan. Ayun, si Kainay. Kigilab sa to ate. Si... Ano ba?
Kuya Bin TV. Mega love shoutout, Kuya Bin. Yun ang pinakamadrama nating kasama. Si Drama Queen, si Simple Girl. Ayun. Simple Girl, mega love shoutout. Thank you palagi sa iyong shoutout sa kay Kuya. Kay OJ, mega love shoutout. Ayun, kay Alex Joan Vlog. Kay may Merlan. Ayun, si Kuya Palos. Kuya Palos, may kilab shoutout. Sino pa? Basta sa lahat ng Team Repsol, mega love shoutout po sa inyo lahat. And happy Friday po. Salamat po sa inyong pagsusuporta kay Boy Bicol. At sa mga bagong subscriber, lalo na sa mga luma. Ngayon, maraming salamat po sa inyong suporta pati yung pag-play ng ating mga video. Sa aking tropa, Ajan Riders, nag-love shoutout sa inyo lahat. May paring Ray Kulikot, may paring Bamber, paring Noel, paring Richard. Ang dami natin. Mega love shoutout sa inyo lahat, guys. Basta kita tayo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta. Paalam po.